Iba yung design ng tricycle na dito. You know, walang top load. Hindi katulad ng tricycle dun sa amin, may top load, no? Diet proper, straight ahead. Ayan, picture mo yun, Diro. Silip ulit kami sa Bagasbas, mga kabarako. So, last na ride natin, maraming natuwa doon sa ride natin dito. So back to Daet tayo. Daet proper. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna... Welcome back to Daet. Ang problema yata yung land area, kaya parang nahihirapan siya maging city. Pero in terms of economic, mukhang okay naman Daan ulit tayo dito sa Camarines Norte State College. Busy ang Daet ngayong umaga. So yung unang ride namin dito, ito pala yung provincial capital or capital ng Camarines Norte. Hindi sa Daet, no? Ang laki ng simbahan na to. Dan ulit kami sa Bagasbas, mga kabarako. Daet Bridge 1. Dapat pala dito na lang tayo kumain. Daming kakainan dito. Kung merong pagkakapehan. Pwede ba dito? Ang symbol ng bayan ng Daet ay yung malaking pinya. Ayan, oh. Ay, pupunta na tayo ng Manila. Punta muna tayo ng Bagasbas. Punta muna tayo ng Bagasbas. Bagasbas. Ito, bandang kanan, Bagasbas Beach, 4 kilometers. Alright, may Jollibee nga din pala dito. Dapat dito na lang talaga tayo kumain. Ano naman yan? Grabe, napakatao nitong bahay na ito. Parang syudad.
Grabe, parang sa Baklaran, oy. Diretso. Diretso lang. Diretso, diretso. Ligaw-ligaw. Diretso lang kami mga kabarako. Hindi naman siguro kami. Oy, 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 oy. Oy, oy, oy. Parang natatandaan ko to. Oo, diretso nga lang. Eight 8:42 na ang umaga, Bagasbas Road na pala tayo. Yo, we're back in Bagasbas. Woo! Dito tayo sa Bagasbas Beach. Silip lang sandali. Pipino nga mga buhangin, oh. Ang lalaki na alon. May mga ilang naliligo dun sa unahan. Yan, oh. Natin ang buhangin. Maganda ang buhangin. Maganda ang buhangin. Pilipino. Naka super view tayo, naka super view. Kaya mukha lang maliliit yung alon, pero ang lalaki ng alon na yan. Ang lalaki ng alon. That is Bagasbas Beach. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon.
napaka-solid. Sigurado sa Holy Week, punong-puno itong lugar na ito. Pero lalaki ng alon. Katakot ay. Ang tawag pala dito ay Cory Aquino Boulevard. Yung nakaraang upload kasi natin, bakit daw Cory Aquino Boulevard, hindi ko rin alam. Hindi rin natin alam kasi lahat ng mga pangalan naman mga ganitong mga halimbawa kalsada, merong mga ano yan, merong mga legislations bago pangalanan, no? Grabe, lakas nung nakipaglaban yung bangka sa lakas ng ano, no? Uy, kakatakot naman. Grabe, lakas. Umaangat, oh. Yeah, katakot ay. Alright, Talisay Cam Norte na tayo. Nung nakaraang ride, bumalik pa tayo dun sa may pinagmulan natin sa may Daet. Ngayon, may mga exit point naman pala going to Binsons, Talisay. So, try natin. Hindi naman siguro tayo maliligaw dito. Uy, ganda dito ah. Legazpi, Talisay, Cam Sur, ay Cam Norte. Ayun, ito na. Ito pala yung labas. Tama. Hindi na natin kailangan bumalik. Yan. Manila 337, Binsons 4 km. Yun pala ang Binsons. So pag nag Binsons dito tayo lalabas.